Huli natin, nasa taas na. Pasok, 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 pasok. Isang magandang araw na naman sa inyo mga Lodi. So for today's video, aabangan natin yung apat nating kinarga. So hagis nga natin ngayon, Tayog Pangasinan. Bali doon natin kinarga sa bago nating club, MTRPC. At pinuling na rin natin sila. Bali dalawang club yon. Combine sila, CPRA tapos MTRPC mga Lodi. So nakapuling silang dalawa. Bali isa lang pinuling natin. Nakapuling yung isa natin sa dalawang club na yun. Bali dalawa yung sticker niya. So pahirapan na naman ito sa pagtitext kung uuwi na maganda. So baha pa rin dito sa atin, ayun. So yun nga, i-update ko kayo sa una nating yung lima nating kinarga. Bali kaya apat lang kinarga natin ngayon. Nahirapan nga umuwi nung araw na yun yung isa natin. So bali nakauwi din yung panglima natin nandito. Nahirapan lang talaga siya mga Lodi. So sa susunod sigurong karga, kakarga na natin siya para makahabol. At di nga natin kinarga muna dahil di pa nga nakaka-recover yung katawan mga Lodi. So update ko na lang kayo mamaya sa pagka mag-aabang na tayo mga Lodi. So update ko lang kayo mga Lodi, 7.5 na. Bali abangan na, ito yung distance natin, 45 kilometers. Tayog Pangasinan, 6:30 release. So nasa 1.2 na speed natin mga Lodi. So malapit na yun, mag-aabang na rin tayo. At tignan natin kung ano mauna sa ating sa apat natin. Sana mauna yung pinuling natin mga Lodi. So dito nga lang pala nilalagay yung camera natin. So ayan yun, no. So lalagay ko na doon mga Lodi yung camera natin dito para makapag-abang na tayo ng naka-ready na natin yung cellphone natin sa pag-tracking. Update ko lang kayo mga Lodi. Bali may nag-lock na sa Kuya po, CPRA mga Lodi. Bali dalawa na. So speed na lang natin dito expected speed na lang natin 1,000. Ayun. Bali walang mga nagdadaan pa. So maganda naman yung sikat ng araw mga Lodi. Kaya yan. Kaya yan. So wala pa rin. Update ko na lang kayo mamaya pagka
dumating na ibon natin mga lodi. So ito mga kalapatids, meron na isa. Namali tayo ng pinulingan mga lodi. Yung hindi nakalaban kung dumating. Tulin, 1K pa speed. Ito, tatlo to. Tatlo. Sige, sige. Ay, nag-iikot na. Ha? Nag-iikot. Alay pinsid. Wala pa? So yun mga lodi, ito pa lang yung ibon natin. Pasok. Pasok, pasok, pasok. Pasok. Ito na tatay, nakapuling oh. Nandiyan ni Green Seal. Nandiyan na mga lodi, nakapuling natin. Pasok na nasa dulo. Pasok, pasok, pasok. Pasok. Pasok, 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 pasok. Pasok. So yung dulo. Pasok, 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 pasok. Pasok, pasok. Ito na mga lodi, nakapuling natin. Nasa taas na. Pasok, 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 pasok. Pasok. Mutatay. Ngayon mga lodi, na-i-clap na natin yung nakapuling natin. So yun nga mga lodi, na-i-clap na natin yung nakapuling natin. At hindi sa atin yung isang dumating na kasabay ng nauna natin. So yun nga mga lodi, ang speed na lang natin is 900 plus 924. Hindi kasi natin naipunin yung una pumasok doon mga lodi. At yun nga, pero okay na rin yan, 900 plus yung speed natin mga lodi. So update ko lang kayo mga lodi. So eto na yung dumating na yung pangatlo nating ibon. Pasok, bali yung checkered. Pasok, pasok. Yung mga lodi, checkered yung pangatlo natin dumating. Yan, bali yung kapares niya lang ang ala, mga lodi. Update ko na kayo ulit na pagdating ng isa nating mga lodi. Bali, isa na lang yung kulang natin. So, update ko lang kayo ulit mga lodi sa pag-clock natin ng nakapuling natin doon. So, bali sa Tayug Pangasinan, hagis natin ngayon. Ito yung result. Bali, first, si JM. So, 975 lang speed niya. So bali kung sinali natin yung una natin dumating, yung blue bar, yung hindi ko na pinapasok, kung sana lang pumasok mga lodi, eh kayang-kaya niyang mag-first sana dito. Sayang, nasa 1K pa mahigit yung speed niya. So bali yung nung clean up natin yung nakapuling natin mga lodi,
Eto, panlima na naman tayo. So, pangalawang beses niya ng panlima siya mga lodi. So, doon naman sa MTRPC, titignan natin mamaya kung pang ilan tayo doon, kung ano lagay natin doon. So, update ko na kay mamaya. Bali, isa pa yung kulang natin mga lodi, yung kaparis ng checkered natin. So, yun nga mga lodi. Bali, update ko lang kayo ulit. So, nung tinignan ko yung result natin sa Yonapor sa MTRPC, bali, eto lumabas mga lodi. So, pang ano tayo mga lodi, pang-apat tayo. Ayun no, Oka Loop, Talavera. Bali, speed natin 886. So, gandang performance na naman ng isa natin mga lodi. So, ayan no, pang-apat tayo. At, yun nga. Bali, isa pa yung kulang natin mga lodi. So, update ko ulit kayo mga lodi. So, bali, ito yung pangalawa natin dumating, yung nakapuling. So, bali, parang nanalo ata tayo sa ano, Tarlac mga lodi. Pangatlo ata tayo sa pooling. By ano kasi yung mga lodi, by cluster yung labanan. So, ayun yung sticker niya nakakabit. Yan yung MTRPC Kubo, yung Yona. Tapos ito yung isa niyang sticker, yung Kubo mga lodi. So, pumanlima nga pala tayo sa CPRA sa Kuyapo. Tapos sa ano naman, sa MTRPC sa Tarlac, pangatlo tayo sa pooling. Ayun no. Bali, by cluster ang kalaban doon. So, panalo tayo doon. Yun nga mga lodi. Update ko kayo pagka dumating yung isa pa natin. Isa pa yung kulang natin. So, yun nga mga lodi. Update ko kayo. So, kararating lang ng pang-apat natin na ibon. Eto. Bali, kompleto na tayo. Tayog, Pangasinan. Pasok. So yun mga kalapatids, maaga tayong nakakompleto ngayon. Ayan, kaparis niya. A few moments later. So mga lodi, dito ko natatapusin tong video na to. At susunod na natin shoutout. Shoutout nga pala kay Jericho de Guzman. Shoutout kay Sam Lester Delpin. Shoutout kay DP World Loop TV. At shoutout din kay Titan Loop TV. At huwag nyo na rin kalimutan mag-subscribe. I-click nyo na rin notification bell para lagi kayo updated sa mga bago nating video. At hanggang dito lang muna mga lodi. Peace.